Paano nga ba malalaman yung wallet limit at transaction limit dito sa GCash? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito, yung balanse ko sa GCash, nasa 3,684 siya. At itong balanse ko, hindi dapat lalagpas sa wallet limit. So, paano malaman yon? Pumunta sa profile limits. At dito, 500,000 pesos yung limit ko. May ibang account na ang limit nga pala nila ay 100,000 pesos. So, dapat bantayan natin to na hindi lalagpas. Kung hindi, yung mga inaasahan nating pagpasok ng pera, hindi na siya mapaprocess at magkakaroon ng error message. Kung makapansin nyo, nasa 4,136 na to for the month, pero yung balanse ko nasa 3,600 lang. So, babantayan nyo yon na hindi ko mo yung nakikita nyong balanse ay ganong amount, ay ganon na rin yung makikita nating used doon sa wallet limit. So, pwede pa akong magkaroon dito ng 495,000. Again, yung iba, mas mababa yung limit, pwedeng 100,000 pesos, pwedeng 10,000 pesos. Para sa daily outgoing limit naman, 100,000 pesos siya. Nag-reset to the following day. Pero sa incoming limit, ibig sabihin pag cash in o yung pagpasok ng pera sa GCash, ang limit naman yan ay nasa 500,000 pesos per month. At cumulative yon. So sa akin, na-process ko na o nakapag-cash in na ako dito ng total ng 46,000 pesos. So, babantayan din natin to lalo kung alam natin na maraming transaction na ginagawa dun sa GCash account natin. Also, kung interesado kayo kung paano nga ba ma-increase yung limit natin, ito yung kailangan nyong gawin. Para maging GCash Plus user, dapat verified yung account. Next, mag-link kayo ng account sa GCash account ninyo. Pwedeng BPI, Union Bank, Payoneer, at mag-open ng GSave or GInvest account. So, ano yung GSave or GInvest? Yung GSave, ito yung parang bank account na pwede mong i-open gamit yung GCash. Nakapag-open ako nito, lalo yung sa Maybank na free ATM withdraw. Sa CIMB, mas mataas yung interest niya. Sa BPI naman, para libre yung pag-cash in from BPI to GCash o yung GCash to BPI, vice versa. Nag-open din ako niyan. So, mahiwalay itong balanse at actual na bank account ito. Yung GCash kasi ay wallet lamang. Pag bank account, secured ng PDIC, yung pera natin up to 500,000 pesos. Yung G-Invest naman, ito yung pwede kang mag-invest sa stock market or sa crypto. Pwede rin naman sa G-Funds or yung mutual funds. Pwede nyong i-explore itong mga to at pwede nyong i-check yung page or channel namin for more tutorial about this. And that's it. Malalaman natin yung profile limit natin dito sa GCash din. Bantayan natin to lalo kung may mga inaasahan tayong pag-cash out or pag-cash in dito sa GCash. Sana nakatulong to video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos.